if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you Gisa ko ng sibuyas. Yan po. Dinuguan na masarap. Masarap na dinuguan. Ayan ang aking lulutuin na dinuguan sa umaga. Ayan. Isa mo na yung bawang, sibuyas. Sibuyas at bawang. Sunod yung bawang. Pagkagisa ng bawang, isa po natin yung isaw. Wala po akong kamyas. Wala po siyang bunga. Maliliit lang po. Kaya suka lang po ang ilalagay ko. Suka. Tatakpang ko lang po siya. Takpang ko lang po. Para ma-absorb niya yung lasa. Ayan. Nagisa na po siya. Lagyan ko na siya ng tubig. Lagyan po natin ng tubig. Dinuguan na masarap. Tapos ko takpan. Pakuluin. Ayan. Isabay ko na yung daw ng laurel para mas matindi po yung sarap, yung amoy, paminta. Takpan. Yan. Ayan. Kumukulo na siya. Kumukulo na. Ilalagay ko itong dugo na pinakulo ko sa suka. Ilalagay ko tong sili. Tapos takpan. Ayan, kulong-kulo na siya. Lagyan natin ng masarap na di sarap. Lagyan natin ng asin. Yan.
Tikman. Ay, sarap. Sarap po. Ayan ang akin dinuguan. Masarap na dinuguan. Ayan po, oh. Ayan. Ayan ang aking dinuguan. Ayan po. Ayan. Masarap po yan. Salamat. Salamat po sa panonood. Thank you. I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna